Magandang araw po sa lahat. Magluluto po ako ngayon ng fluffy pancake. Sa mga kananay ko po dyan, sigurado po, ito po ay magugustuhan ng mga kids nyo. At dito po sa video na ito, ituturo ko po sa inyo kung paano nyo po siya gagawing extra income. Kaya sa mga naghahanap po ng dagdag income, panoorin nyo lang po yung aking mga video at magkakaroon po kayo ng mga idea. Sa mga mahal po nating OFW, dagdag recipe po ito sa atin. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, iniimbitahan ko po kayo, subscribe na po kayo at huwag nyo din pong kalimutan yung bell button para updated po kayo lagi pag may upload po ako. Kaya kung interesado po kayo sa video na ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking pagluluto. Sangkap sa ating fluffy pancake. Gagamit po tayo ng 2 cup ng harina. Cake flour po itong ginamit ko. Pero pwede naman po kayong gumamit ng primera klase. 1/4 cup ng asukal na puti. Pwede po kayong magdagdag at pwede rin naman po kayong magbawas. At 2 tablespoon po ng baking powder. Kada 1 cup po ng harina, maglalagay po kayo ng 1 tablespoon ng baking powder. At 1 tablespoon po ng vanilla essence. 2 itlog. Yung red po, ilalagay po natin sa ating pancake. Yung white naman po, gagawin po nating merengue. 1/4 teaspoon ng asin para po pang-enhance dun sa ating tamis. Dito po sa ating cheese, babawas po tayo dyan ng 1/4 po lamang ang ating ilalagay. At para naman po sa ating tubig, maglalagay po tayo ng 1 cup at 1/8 cup na tubig. Kasi kailangan lang po dito sa ating pancake ay malapot lamang po. Para naman po sa ating syrup, papakita ko lang po sa inyo itong mga flavor natin para magkaroon po kayo ng idea sa mga flavor. Meron po tayong condensed. Meron po naman tayong condensed mango, condensed chocolate, at condensed ube. Uso na po kasi ngayon iba't ibang syrup. Meron naman pong nabibili na syrup na. Doon po sa aking binibilihan, meron pong chocolate syrup, strawberry syrup, at waffle syrup. Pwede po kayong bumili kung ayaw nyo na pong mahasel. At syempre, pwede rin naman po kayong magluto para mas madami po yung inyong magawa. Yan, kung kakaririn nyo po itong pagbibusiness ng pancake, ayun, pwede po kayong magluto para mas mapadami nyo pa po yung inyong syrup. Para naman po sa ayaw ng mahasel, pwede rin naman po yun, may tubo na rin po kayo. Katulad po nung ginagawa ko minsan, naglalagay lang po ako dito. Yan. Kailangan nyo po ng ganitong bottle. Inilalagay ko po si condensed dito. Tapos, dinadagdagan ko po siya ng distilled water. Tapos, isineshake ko po hanggang sa magmix na po yung tubig at saka yung condensed. Yung tama lang po yung lapot. Hindi po ganun kalabnaw, hindi rin naman po ganun kalapot. Kasi po, kapag hindi nyo po siya nilagyan ng water, ito, yung condensed, purong condense po yung nakalagay dito. Pag pinisil nyo po yan, tatalsik po yung taklob nito at siguradong lahok po yung inyong ginagawa. Okay, tara na po, umpisahan na po natin ang paggagawa ng ating fluffy pancake. Ang una po natin gagawin ay salain po muna natin yung ating harina para mabawasan po yung buo-buo. Tapusin lang po lahat natin to. Siyempre po, mas maganda kung meron po kayong salaan na malaki. Yung sa akin po kasing ginagamit na sira. Hindi ko pa siya napapalitan. Tapos na po yung ating harina. At i-add na din po natin yung ating baking powder. Okay na, nasala na po natin. At ilagay na po natin dahan-dahan yung ating tubig. Na-mix na po natin ng ayos yung ating pancake. Maglagay na din po tayo ng asukal, yung ating asin, 1 kutsara ng vanilya, at yung ating pong cheese. Mix lang na po natin ito ng ayos. Nailagay na po natin yung ating mga ingredients. Itlog na lang po ang ating ilalagay. Paghihiwalayin na po natin yung pulang itlog at puti.
Hihiwalay lang po natin. Kasi yung white po ay gagawin po nating merengue. Ayun po yung magpapa-fluffy ng ating pancake. Okay, tapos na yung ating dalawang itlog. At haluin lang po natin to saglit. Yan, okay na po yan. Gagawin na po natin yung ating merengue na ihahalo natin dun sa ating pancake. Maglalagay po tayo ng cream of tartar, 1/4 teaspoon. Hindi ko po siya nasabi kanina sa ingredients, pero isasama po natin siya mamaya. Pomi lang po muna natin to, tapos i-add na po natin yung ating cream of tartar. At gagamit po tayo ng mixer. I-high speed lang po natin to para mas mabilis pong maging pomi yung ating merengue. Yan, pomi na po yung ating merengue. Para malaman nyo po kung pomi siya, kapag tinaob nyo po ay hindi na po siya malalaglag. Ang sunod na po natin gagawin, yung ating pong merengue ay ihahalo na po natin dito sa ating pancake. Yan, i-mix nyo lang po siya ng ayos. Sigurado po magigustuhan po ito ng mga chikiting ninyo. At syempre, pwede nyo rin po itong gawing business. Ihalo na po natin lahat. Yan. Na-mix na po siya ng ayos. Ngayon naman po, ire-ready na po natin yung ating paglulutuan. Pag nagluluto po ako ng pancake, nilalagay ko po siya sa ganitong lagayan. Mas madali pong ito ang gamitin ninyo pag magluluto po kayo ng pancake. Ang sunod po natin ngayon ay magluluto na po tayo. Mini pancake lang po yung aking gagawin, pero syempre depende rin po sa inyo kung gagawin nyo po itong business, kung ano pong laki yung inyo pong gagawin. Nasa sa inyo pa rin po yun. Pero yung gagawin ko po ay mini pancake po lamang. Painitin lang po natin yung kawali, margarine lang po yung ating gagamitin. Siyempre, pwede pong butter, pwede rin naman pong margarine. Mas mura po kung margarine. Mainit na yung ating kawali at maglalagay na tayo. Ito po yung gagamitin ko yon. Pinakita ko po sa inyo kanina na nagsasalin po ako dito. Kasi ito po yung ginagamit ko para iwas messy po. Kasi kapag yung takal-takal po, nakakalatan po ako. Pero depende pa rin po sa inyo kung ano po yung mas madali sa inyo na panukat doon sa inyong pancake. Yan, ganun lang po. Ganang kami nilang po yung ating gagawin. Hawakan nyo po dito kasi baka po tumalsik. Yan, ganun lang po kasimple pag nagagawa po ako ng mini pancake. Pagawa na po tayo ang unang batch ng ating mini pancake. Pag nabaliktad nyo na po para yan, mas mabilis po tayong makaluto, pwede nyo po siyang ilagay sa isang tabi. Yung kalahating lutuan, yan, pwede na ulit natin itong paglutuan. Pero syempre, depende pa rin po kung gaano kalaki po yung inyong gagamitin na lutuan. Ito po, yung una ko pong pinaglulutuan, hindi ko na lang po napakita sa inyo. Pwede pong lutuan ng burger o kaya naman po yung bakal. Meron po kasi nabibili na bakal lang. Pwede po yun. Lutuan din po ng burger, pwede rin po yun. Maganda din pong paglutuan dahil flat. Tapos, hanguin na po natin itong nauna nating niluto. Ika-kaunting margarine lang naman po yung kailangan. Para mas dagdag flavor po dun sa ating pancake. Madali lang naman pong matandaan kung pwede nang baligtarin yung pancake. Dry na po yung ibabaw niya, hindi na siya basa. Nag-iiba na po yung texture niya sa ibabaw. Although hindi pa siya luto, pero dry na yung ibabaw niya. Pwede nyo na po yung baligtarin. Ngayon naman, may ituturo naman akong design ng inyong pancake. Kasi pag kinakain po ito ng mga kids ko, tuwan-tuwa po sila. Gagawa tayo ng
Mickey Mouse na pancake. Lagyan lang po kayo ng konting bilog at tenga. Paborito po kasi ng mga chikiting ko itong pancake. Ngayon po tayo po ay tapos na dun sa ating pagluluto at ipapakita ko po sa inyo yung pong ating lahat na niluto. Ito po yon. Kaya lang hindi ko po siya bilang kung ilan po siya. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung paano nyo po siya ibebenta. At ganito po yon. Meron po dapat kayong cup. Ang size po nito ay 7 ounce. Dito po natin siya ilalagay. At dapat po tayo ay merong stick. At yung ating pong syrup, yung ating plain na condensed na walang flavor, sa ganito po siya ilalagay. Ngayon, ang gagawin naman po natin ay para po siyang street food po lamang, para po siyang fishball. Ito po yon. Maglalagay po ako ng 10 pieces. Lagay lang po tayo ng 10 pieces. Ito na po yon. Tapos, lalagyan po natin ng stick at lalagyan na po natin ito ng ating condensed. Yan, ganun lang po kasimple pag ibebenta po natin itong ating mini pancake. Tikman natin. Yan, tikman ko na din po bago ko po ipakita sa inyo kung nakailan po tayo dito sa ating pancake. Magugustuhan to ng mga kids nyo at maganda pong pangbenta. Lalo na po yung mga malapit sa school o kaya kahit lang po sa bahay, pwede nyo po itong gawing pang dagdag income kahit sa harap lang po ng bahay ninyo. Sa una kong titikman. Ang lambot ng ating pancake. Tapos, malasa. Lasa yung itlog niya, yung merengue natin ginawa. Lasang-lasa po yun. Basta lasa po siyang itlog at creamy. Siguro gawa na din po ng ating cheese na nilagay. Malasa po siya. Tapos yung asukal na nating nilagay, tamang-tama lang po yun. At nagpasarap pa yung ating condensed. Ang sarap, ang lambot. Kung may mga anak po kayo, sigurado po magugustuhan po ito. Yan. Tipid merienda na po kayo kasi sa 1 kilong harina o kalahating kilong harina, madami na po kayong magagawa. Ito nga po, 2 cups lang yung ginawa ko, pero ang dami na po. Sarap. Ito po, pwede nyo na po itong ibenta ng 10 pesos kada isang cup. Ngayon, para po matuos natin kung ilan yung nagawa natin dito sa ating cup, lalagay po lahat natin dito. Nailagay na po lahat natin ito sa ating lagayan. Tungo lang po natin. Ito po yun. Nilagay ko na po siya sa baso-baso. Yan, para lang po siyang fishball. Yan, street food. Tig sa 10 po ang laman niyan. 10 pieces po ang laman kada isang baso. Tapos, sasamahan nyo lang po siya ng isang stick at lalagyan nyo po siya ng condensed. Yan, ganun lang po kasimple. Yan, kung anong flavor po, kung gusto nyo po, madaming flavor. Katulad po nung pinakita ko kanina. Yan, depende na po sa kanila kung ano po yung gusto nilang flavor. Pwede nyo naman pong ibenta ito ng 10 pesos tapos ang laman niya ay 8 pieces. Pero ito po, lahat po ng inilagay ko dito ay tig 10 pieces. Ay magko-costing na po tayo. Ang ating pong harina ay 11 pesos at ang ating pong itlog ay 14 pesos. Ang ating pong cheese ay 13 pesos. Vanilla, asin at cream of tartar ay 5 piso. Ang baking powder po, asukal at margarine ay 12 pesos. At ang ating pong pagluluto sa gasol at pagmimixer ay 30 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 85 pesos. At ito po ay ibebenta natin ng 10 pesos. Nakagawa po tayo ng 20 na baso, bebenta ng 200 pesos. Ngayon po, i-minus po natin yung ating 85 pesos na puhunan. Tubo po tayo na 115 pesos. Hindi ko pa po na-minus yung ating mga cup, yung ating mga stick. Yan, tingmumura na lang po yan kasi hindi naman po lahat natin mauubos. At yung ating pong syrup. Yun na lang po yung ima-minus doon. Bago po ako magpaalam sa video na ito, maraming pong salamat sa inyo, lalo na po sa aking mga taga-subaybay. Maraming pong salamat. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag nyo din pong kalimutan pindutin yung bell upang updated po kayo pag may upload po ako. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat. Sana po ako po ay nakadagdag
idea po ngayon ulit sa video na ito. Marami pong salamat. Bye-bye!